Kaagapay Batalyon na kilahok sa opening parade ng Ibalong Festival 2024. Nakilahok ang 9th Civil Military Operations Kaagapay Batalyon sa katatapos pa lang na isang masiglang parade ng Ibalong Festival 2024 mula sa City Hall ng Legazpi hanggang sa Wangan Park. Ang parada ay isang makabuluhang kaganapan na may partisipasyon mula sa iba't ibang sektor, kabilang na ang mga ahensya ng gobyerno, local government units, liga ng mga barangay, security sector, senior citizens at iba pang mga non-government organization. Ang Ibalong Festival ay isang kilalang tradisyon sa Legazpi City na kilala sa matingkad na paglalarawan ng mga sinaunang alamat ng Bicolano at ang kabayanihan ng mga tauhan tulad ni Hanjong, Baltog at Bantong. Itinampok sa parada ang mga makukulay na kasuotan, tradisyonal na sayaw at musika na nagbigay buhay sa mga alamat na ito, na nag-aalok ng isang sulyap sa makasaysayang kwento ng rehiyon, ay nagtatampok sa patuloy na pangako ng Philippine Army sa pakikipag-ugnayan sa komunidad at pangangalaga sa kultura. Sa pamamagitan ng pakikilahok sa mga kaganapan tulad ng Ibalong Festival, ang batalyon ay hindi lamang nagpapatibay sa kanilang ugnayan sa lokal na komunidad, kundi tumutulong din upang matiyak na ang kultural na pamana ng rehiyon ng Bicol ay patuloy na umunlad. Ang kaagapay ng mga Bicolano, ito si Kaagapay RJ, Kaagapay News Online.